Yan, ngayon po ay magluluto po tayo ng our own version ng pork caldereta. So, unahin po natin ang mantika. Magpiprito po muna tayo ng patatas at carrot. Kaya hiniwa-hiwa lang po natin yan ng cubes. Tapos hintayin lang po natin to until maging golden brown. So, iaahon po natin to. Kaya magigisa naman po tayo. Maglagay po tayo ng isang buong bawang. Tapos dalawang regular na sibuyas. Magigisa lang po natin ng konti. Kaya isama na rin po natin yung ating pork liempo. Mga 3 kilo po. Malalaki po yung hati kasi po para hindi po malalagas kapag lumambot. Sabay na rin po natin yung patis para manutok po sa laman yung alat. Haluin lang po natin. Yan, tatatansyahin lang natin yung tubig. Basta at least lumubog ho ng konti. Palubugin lang po natin ng konti. Tapos pakukuluan po natin siya ng mga kalahating oras. Bago natin ilagay lahat yung mga sangkap. Yan, after 30 minutes, lagay na ho natin yung iba pang sangkap. Yan, maglagay ho tayo ng tomato sauce. Isa't kalahating liver spread na malaki. Yan, medyo spicy na po yung pinili ko para konti lang pong silang ilalagay po natin mamaya. Dinikdik na mani. Yan, mas masarap po yan at makakatulong rin po pampalapot ng ating sauce. Paminta, laurel leaves. Lagyan rin po tayo ng konting sugar. Konting bechin lang po para sa ating umami taste. Maglalagay po tayo ng oyster sauce. Kaya magbibigay po ito ng alat tamis at yung papaganda po na rin ng kulay. Siyempre hindi po mawawala ating shredded cheese. Lalagyan na rin po ako ng beef cubes para kahit papano ay meron po akong beef na lasa. So pork at saka yung beef ay magkahalo po yung lasa. Isang cubes lang po. Haluin lang po natin. So lulutuin lang ho natin ulit ito ng another 30 minutes or more. Titingnan nyo po kung gaano kalambot na po yung karne. Nasapat sa inyo. Kung kukulangin po yung tubig at medyo sobrang lapot po ng sabaw, pwede po kayo magdagdag. Ideal po na ang ilalagay nyo ay yung mainit na po na tubig. Para dire-diretso na rin po yung kulo. Yan, this time magdadagdag ho tayo ng tubig kasi medyo malapot na po kaagad. Kasi lulutuin pa ho natin to ng 30 minutes or more. Yan po natin. Sa loob po ng 30 minutes, patuloy nyo pong hahaluin para hindi ho magdikit or masunog po yung ilalim. Yan, dahan-dahan lang po hanggang sa lumambot na po yung karne at lumapot na pong mabuti yung ating sauce. Yan, maganda na po yung texture ng pork natin at sobrang lapot na po. Lagay na po natin yung ating piniritong patatas at carrots saka yung bell pepper. Haluin lang po ulit natin ng konti. Yan, luto na po. Partneran lang po natin to ng garlic drumstick fried chicken. Mukbang na po tayo. Hello mga kawiga, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng pork caldereta na may dinikdik na mani. At meron din po tayo ditong crispy drumstick garlic fried chicken. At nandito po yung sauce po ng caldereta at may kanin po sa ilalim. At stay tuned po, may shoutout po tayo sa dulong part ng video. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Yun, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Kain po. Juicy.
Mm. Kain po. Mm. Sarap. Tapos na may bell pepper na kasama. Ang hang po. Mm.
Excuse me po. Hindi ko na pwedeng i-cut po yun. Uncut po tayo sa YouTube. Lambot. Lapit ko na po. Excuse me po. Shout out na po si nanay. Hello mga ka-weekend! Shoutout na po tayo. Simulan natin kay Camille, Elisa, Ruby, Rian, Clay, Elma, Garsalia ng Nueva Ecija at pagaling kay Camille at kay Lola. Shoutout po kay Clyde Bar, L. Jane Mission ng Pagadian City, Mary Beth Luces ng Antique, Glory Iwabuchi ng Japan, Desades Bragat shout out, Edelisa Cañete ng Balamban, Cebu. Shoutout din kay Nasty Vlog,
Des Limbo ng Kuwait, Emmy Bongad ng Laguna. Ketchup. Shoutout kay Lisa Nepomuceno. Hello po. Lisa Caravalla. Shoutout. Bulito family na Eloisa, Aldwin at kay Bunso na si Andrew. At sa apat niyang apo, sina Eunice, Prince, Ronron, Aya, and happy birthday kay Mami Lisa. Shoutout kay Jay Tokal. Belated happy birthday sa anak niya sa 26 kay Gihana Espanol. Shoutout kay Cecil Melgar, Rubilin Hernandez ng Malolos, Bulacan. Jover Chopenko, shoutout po. Shoutout din kay Regine Bustarde. Shoutout Joyce Toralde Ceriliano. Shoutout sa Tolarde family ng Legazpi City. Kay Lenny Crisostomo ng Nueva Ecija. Delmar Infante TV ng Argao, Cebu. At sa Gahuman, kay Gahuman Ivy May. Shoutout po. Shoutout din kay Ingrid Grandma and kay Mami Linda. Ayan. Last wait na po tayo.